Welcome back to my YouTube channel! Yes, and today's vlog ay nasa labas tayo. And today's vlog is brought to you by lunchtime. Syempre, at syempre, ipapakita sa inyo kung paano ang mga lunchtime dito na medyo level up. Diba? Kasi, karaniwan sa mga lunch dito is pwede na may mga kung ano lang. Syempre, dahil sa libre naman ako at syempre, dahil sa aking Jowa Bells na mabait, ay ililibre niya ako ng crabbing lunch is ready na. Kaya, let's go and sana ay matakam ko kayo. Mamaya ulit. And we are here. Ito yung pupuntahan natin na crab restaurant. And sana ay ma-enjoy natin ang ating lunch for today. And syempre, gusto natin mabusog. Syempre, yun ang talagang unang-unang kailangan ko, yung mabusog ako. Alcohol. Ito yung mga lunch nila. Wala kayo dyan. Diba? Perfect. So, ang swell. Mukhang perfect. Again. Okay. So, mag-beer mo na siya. At ako ay isang uruche. And let's kampay. So, ang unang binigay sa amin ang kakainin namin. Ito, nakano yan siya. Nakasunod-sunod ang kanyang kakain namin. Ito ang unang kakain namin. Ang mga Japanese ay nag-ano sila, nagbabasa sila. Hindi pa ganyan. Okay? From here, pa ganyan. Okay, ang basa nila. Pag mga ganyan, mga medyo pang mayaman ang basa, ganyan, no? Hindi ka dito. Mag-i-start kung dito. Kung mag-i-start kaya, ito yung menu na ibibigay sa amin for today. Yan. So, una, ito. Ano bang nakalagay dyan? Wait lang. Okay, ang unang ating menu is, ang nakalagay ay Senzai. Pwede mo rin sa tawagin ng mae, no? Kesai. Mae kesai or salada. First time. Senzai. Tawag sa kanya. So, ito ang ating Senzai. Meron tayo dito. Salad. At yung medyo, ano nila, yung medyo, ang tawag dito. Ko alam kung ang tawag dito. Masarap din to. Pinaghalong, ano to, vegetables and yung mga tofu na piniga, yan siya, ito wala piniga. And syempre meron tayo dito mga maliliit na things na masarap din siya. Beans, tofu siguro to, tofu yan. So meron din siyang special dito na ito. This is what you call crab. Pinakuloang crab. Okay? Pinakuloang crab na may kasama ganyan. Okay? Perfect ba yan? Pinakuloang crab. Perfect. So, let's start eating. So, may dinala naman siya ulit. Ito naman yung sashimi or yung rare na. Diba? Crab. So, meron tayo dito isdaan. Maliit na isda. Hindi siya pinakulo, hindi siya inanong fresh. Pwede mong kainin. Okay? At meron tayo dito syempre wasabi at toyo. Okay? Let's start. Kain muna tayo. Gutom na ako. Okay, so let's start eating now. Natin ito dito sa my box. Okay. Siyempre, nandito yung salad. First, ang salad kinakain. Ay, ito yung
crab. Maliit na crab. Ay. Perfect, ha? Tokwa. Hindi pala tokwa. Itlog. Dayan. Itlog na ginawa ko na rin ito sa bahay, ba? Yaki tamago. Perfect. Okay, may dumating na naman. Ito, siyempre may apoy dyan. Painitan yan. Meron tayong sausawan dito. Lalagyanan. At yung mga vegetables natin ay mushroom. I-mash na dake. Enuki. Malaking mushroom to, mahabang mushroom. Siyempre yung ating Korean dake dito. Broccoli, butter, tsaka yung mga tempurang mga honey. Okay? So, let's start. Ilapuyan na siya. Pag nag-ano na tong butter na to, pwede mo nang ilagay ang ating sausaw. Okay? So, meron. Okay, so, ito yung pinaka natin. Gagawin natin dito ay using this. Tatanggalin natin ang nasa loob. Okay. Alam mo, hindi rin ako ganun kasanay. Tapos, kung diretso mo sa bunganga mo, pinakuluan ko ito. Itong pinakuluan. Perfect. Wait. Ano ito yung lalagyanan? Tapos sa mga gilid-gilid dito, meron din dito. Panikin natin siya. Okay. Kora ilin na yun. At siyempre kumukulo na siya. Kita mo kumukulo. Ito pala ay bamboo. Bamboo is real. At siyempre tirahin na natin itong malinis kamay. Tirahan na natin itong dyan. Yung fresh crab. Okay, let's start. Ito na yung natin. Okay, ito na yung rare. Hindi. Para. Hindi natin nasaw-saw. May no? Pwede mahalata na. Inoki. Okay, meron na naman dumating dito. Ang dami na naman ko. Jeren siomai na merong curry or crab sa loob. Ang lasa niya ay crab. Di ba sa Pilipinas is pork? So, meron itong sausawan dito. Siomai. Uy, so. Tirahin mo na natin ba? Okay, ang portion mo natin ay, syempre, random vegetables. Nanadagya. So, broccoli. Ulit na lang ako. Ano to?
Ito ang inoki. Inoki? Inoki, ang tawag ng inoki ay ang tawag yan? Mushroom. Mag-alak ng mushroom yun na mahaba. Inoki. Ibang klaseng ibang klaseng crab to. At yung kanina mapayat na crab, ito naman taraba crab. Maraming siyang mga ano-ano yung dake, botsu at saka mataba yung kanina. So let's eat. Siyempre susunod natin na yung ating show my baby. Show my baby. Show my. Ah, may pons pa. Perfect. Kasama sa menu ito. And jalan kani na where ang tawag sa kanya ay inihaw na crab. Okay? Ito po is shoga po ito. Shoga ang tawag ito. Shoga or luya. Correct, shoga rin luya na binabara ng magkasalap, parang ginawa siyang magkaroon ng lasa siya. So, ganyan ang itsura niya. So, nakikita niyo pero yan ang itsura niya. Ang tawag dito ay kekani. Kasi, ang ibig sabihin ng ke ay may buhok. Mabuhok na crab. Mabuhok, di ba? So, ang tawag sa kanya ay kekani. So, yan ang itsura niya. So, kukutin na naman natin to. At syempre, bumili naman ako ng apple juice. Para naman maiba yung mga ako. So, let's start eating. Kaya para maging susunod naman tayo ng konti ay jam! Magwa-wine tayo para social. Sinalinan tayo ng ating bebe. Kampay para sa kampay para sa kinabukasan ng bayan. Okay. Let's drink wine. Next. Food na dumating ay tempura siya na crab. Okay? So, nakita niyo, tempura siya. Ito yung salt. Siyempre, sakto sa wine. So, let's drink for this. And ang ating main na kakainin. Kanina pa tayo kumakain ng main. Tadaan! Sushi, siyempre. Andito yung ating roll. Sushi. At yung crab. Kulanday. Isda ito alam ko Hindi. Siyempre may mga ganyan-ganyan design tayo. Okay? Perfect ba? And nandito naman sa uwang natin ay yan. Kaani din yan. Ano din siya? Meron din siyang crab. Okay? And toyo. So, let's start eating. Alam ko naman na nalalasing na tayo dito sa no alcohol natin. Let's start eating this. Okay. Let's drink wine. Wine nga. Kaso lang alcohol to. I-feel niya na naman para alcohol siya. At least, wine siya. Party nyo, pwede na yan. Wine.
And, syempre, pagkatapos natin lumapang-lapang, ay kailangan natin ng syempre, ito na yung pinaka-last sa ating course. Meron tayong yuzu or yung lemon na yuzu dito. Yuzu, hindi ka siya lemon eh, pero yuzu ang tawag sa kanya. Medyo kamag-anak siya ng lemon or orange. Yan. Ice cream siya, sorbet. Sorbet ang tawag sa kanya. So, ayan, syempre, pag kumain tayong ganyan, kailangan meron tayong tea. Tea. Yan talagang ganito talaga ang partner ng mga ganyan-ganyan dito sa Japan, no? Ito, ang ating sorbet. Magalaw-galaw pa siya kung sorbet. And syempre, iinom tayo ng tea. At pag kulang pa yung tea, meron pa tayo diyang panglagay ng tea natin. Okay? So, sana ay nag-enjoy kayo sa aking vlog for today na nakakasarap sa mata. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, syempre, like, share, and subscribe na po kayo dyan. At pakipindot po ang notification bell natin dyan. At syempre, pindutin ang all sa notification bell para sa mga susunod na natin mga vlogs. And see you on my next vlog. Bye!